Si ate talang daldan. Kamusta mo ka? Ulo. Yeah. Lugi na naman ako. Crispy ulo na ano. Lugi na naman. Mama, may sabaw ka. Umorder din ako ng bangus. Ate rin dito, mami. Ayan o. Thank you. Okay. O, pwede na magpa-picture dali. Picture. Tauhan ako. Luya ka ma. Ayan, so nandito kami sa Al's Kitchen. Kasi na mama, oh. Gusto ko So, inatid namin kanina si Isabel sa school. So, tapos dumiretso kami dito. Para gusto daw nila nitong ano eh, crispy ulo. Crispy ulo. Tapos buti dito, mayroong mga Tagalog na ano, pelikula. Taga-almusal. Siyempre, ito lang sa akin pwede. Bangus. May ano pa. May tama pang paa. Kain muna tayo at sabi ni Isabel na yung siopaw na. So, dadaan kami ng ano yun? Anong siopaw yun? Marvin siopaw yan. Dadaan kami sa Marvin siopaw mamaya. Ano pa? Okay po? Okay. Ano? Ano? Ayos. So dito po sa Saskatoon na ito, isa to sa sikat na kainan na Filipino, Al's Kitchen. I-vlog mo ang ano, Babae na. Eat all you can. I-vlog mo ang eat all you can. Yan. Ay, salamat. Siyempre, alam na. May-ari po nito Bicolano. Mga Bicolano din. Pero yung lalaki ata hindi. Si ate oo. Taga Baaw. Baaw Camarines Resort. Kain muna, kain. Pwede sabaw? Pwede kang sabaw? Siguro. Jano Gibbs. Ano yan? Mauna ka, susunod ako. Ayos ah. Ano ni Dad? Masunang ay bagay ining bango. Wow! This one. No, this is Yan, nung isang araw po to sa akin si Isabel Ano yung pull up niya? Mama. humihingi ng siopaw eh. Mama, this is my. Yeah, o ito. Kaya dumaan kami dito sa Marvin siopaw. Pwede kami ma. 6 specials. Ay, magbaka kang 6 siopaw. Free one. May free one. Pag bumili ka ng 6 na siopaw, may free one. Wow! Oh, yes. Excited si Isabella. Tumang bata. Gutom ang bata. Yan. Nag-indoor playground kasi sila kanina sa school sa eh. school eh. Kaya gutom. Nag-indoor playground. Nag-school bus ano, Bel? Okay ba si school bus? Ha? Isabel? First time niya sumakay ng school bus. Bawal mo lang disturbuhin. Oh. Sige. I love you. Pudira. Yung may atake sa gout, hindi pwede. Maganda talaga sa ko. Bakit talaga yung sako? Nung wala ako ng atake, 2 ganyan. Tuaw. Tumba. Tumba yung 2 siopaw na yan. Ay, pizza left. Yung sarap yan eh, oh. Uy, sus. Ano, Bel? Hey, sus. Yummy? Ano, Bel? Hey, yummy. Water, baby. Ayos, water. Ito naman si Isabel na mag-field trip, mama. Nag-field trip po ng field trip na, Bel. Nakakabarabakpak mo. Sana next year, dako na sila. The next day. Ayan, so nandito kami sa 168 thrift store, no? So, bago lang to dito sa 87. Ngayon lang kami nakapunta dito. Gusto lang namin makita ni Joanna kung anong laman nito. So, para siyang MOA. Para siyang Asian grocery. Nabel? Papa, what's this? Dati ka mo sila mo magbakal dito. Ano to? Ito yung hinanap mo? Yeah, kiamoy. Tanda ko na. Oh, Daddy candy ginger. Tanda ko na. Ano kung ano yan? OMG, baka bibili tayo. Ito, Daddy, assorted candy. Pa? Tingnan natin baka may karne sila dito, ano? Oh, Daddy, durian candy. Pa? Oh. Let's have some
Coke for Papa. Ah, yeah, baby. Only water. Only water. Mas malaki to kaysa sa MOA, no, mami? Lawak nitong store na to. No. Oh, may mga frozen na ano, shrimp. Mami, yung mga Filipino product ko. Yeah, I think... Oh, galunggong, oh. Mga Filipino product din, oh. Gagawin ko nga yung ano, Ano yan? basta. Nakalimutan ko yung Mga Filipino product tayo din. nito? Sige na. Crabs, ano? Crab meat, ano? Crab stick. Hindi ako pwede yun, eh. Sa inyo. Nagawa ko ng hot rice. Kailangan nito ng cheese whiz Oo. and mayo. Cheese whiz. Meron sila dito. Yung stasyon lang. Ito pa, no? Malapit lang to sa may superstore dito sa 8th Street. Bago lang tong bukas, eh. Palagi namin nadadaanan. Kaya ngayon, sabi ni Joanna, eh, duman kaya tayo dyan, no? Kaya sakto. Mga spices, mga sa soup. Katulad din sa MOA, Market of Asia. So, bali, wala po sila ditong mga meat, ano? Katulad nung sa MOA. So, doon pa rin pupunta sa MOA. Marami sila, mga gamit sa bahay, no? Napakarami. Yung mga ganyan, mga Tupperware, mga ganyan, mga sa kusina, marami sila. Parang mas matutuwa ako dito sa mga ganyan. Yung pang kusina. Ito, mura lang to. Yung bili ko nito dyan sa sa Sobeys, 18. Dito, 7.99 lang, oh. Baka meron sila dito yung yung prituhan na, yung tamang Pilipinas, ang itsura. Kano kaya yun? Yung mga ganyan, parang Dalarama, no? Yung pero mga mga China. Yan po, mga balde. Ito, mga kawali. Mga, wok. Kasi gusto ko, naghahanap ako ng wok na parang walang itim. Yung parang ganito lang ang kulay. Parang katulad lang sa Pilipinas. Sabi nung babae, branch talaga sila ng MOA. Yeah, sabi niya. Yeah, this is the branch of MOA. Filipino style spaghetti sauce. Oh, meron na ako doon. May ano na ako doon, tomato sauce. Okay, you can buy something else. Kasi si Isabel nagpapaluto ng Bake Mac. Hindi naman ako marunong, kaya ni-YouTube ko na lang. Pumili siya dati ng pororo juice. Tapos nakita niya ang daming option. Sabi niya, Mama, I'll put this back and I'll buy something else. Very good. Okay, bye love. Sige na, what do you want? Oh, nandito na lahat yun. May mga dilata. Wala lang talaga po silang karne dito, no? Wala lang. Mga Filipino product ko, napakarami. Dito lang to sa may sa may superstore sa 8th Street. Hindi nalalayo, kung kayo dito sa may parte ng East. Ito. Argentina, 10.59. Ay, naku, bawal. Sarapan naman yan. Sardinas, Paji Bar, Piatos, yan. Boy bawang. Ano yan? Ayos napaka... Ha? Ano yan? Kape? Ayo. Yung gustong-gusto mong kape? Yung sa Toronto pa kami, adik si Old Town. Dahil kay... Sino nagpalasa ng ganyan sa inyan? Kalimutan ko yung name. Pero kami kakilala nagpalasa kay Joanna ng ganyan. Kaya na-addict si Joanna. Pas Canton. Kung kaya ay mga pang party naman ito. Mga decorations, no? Ay, naku, si Mama. Ha? Si Mama, lagi niya itong tinuturo. Papasok daw siya dito. Mami. Hindi na naman ako nun. Natatakam na ako ng mga ganyan. Palagi kasi lumalabas sa YouTube ko, eh. Tapos sa Facebook, yung mga bulldog. Ito. All-time favorite namin. Bulldog. Kukuha tayo? Kukuha tayo? Paborito ni Joanna. Ako, paborito ko rin to. Kaso ngayong may tayo, medyo pilay pa po ako pero nakakapagsapatos na. Ano yan? Ano yan? Opo, here na. Over done na.
Bibi, look ko. Buti nakakapagsapatos na po ako. Medyo okay na, nakapaglakad-lakad na ng maayos. Pero dahan-dahan pa rin kasi meron pa rin sakit. At least napakataas talaga ng uric ko. Nagpa-blood works ako. Yun, uric tapos calcium. Kasi may crystals nga. Papa, can I buy something? Let's go. Can I buy something? Ano to? Sa school, sa school. Mga ano yan? Mga notebooks. Ako mahilig ako sa mga notebook. Tapos di ko naman sinusulatan. Yan. So, mamaya po pupunta kami kila kuya. Gawa ng, magano kayo? Magsha-shawarma? Magsha-shawarma. Yan. Magsha-shawarma sa Helen, kaya mamaya doon tayo. Sa Helen, bibili naman daw ng, para sa akin, chicken breast naman. Nag-sale muna sa Old Navy. Nasa Old Navy pa. Because naging $5 na lang yung mga bagay-bagay. O yan, kahapon na doon tayo. Nandun sila ngayon. O yan o, naman si Papa ng ampaw. Maraming ampaw. Bibi, what do you want to Yan, pasalubong for Jik Jik? Napakaraming ampaw. For me and Jik. Mga dal. For me and Jik. What's that? It's a clock. Nasaan clock? Papa, I wanna go to the... Ito yun, no? Yung parang sa palengke ng Pilipinas. Ultraman. Po. Ayan. Okay, let's go na. Diyan ka na mag-aga sa balyo. Ano yan? Oh. Parang din siyang Dalarama, Parang siyang Novo. Tama? Ha? Pupunta doon siya doon sa likod. Doon naman tayo papunta. Para siyang Novo. Pulis tambo. Magkano ganyan? Magkano yan? $11. Pulis tambo, Galing na ako kanina dito eh. So ito lang po yung loob niya, Itong, to? 168 ba to? Trip store. mga chinilas, mga pangwasyong. Pangwasyong, pang loob ng bahay, ganyan. Mga tamang pangbahay lang talaga. Yung kasi sa MOA, grocery talaga. Ayun na sila may babasagin silang ganito. Mga Japeg na G-Shock. Doon sa MOA, meron silang maliit na portion na ganito doon sa may likod. Pero ito yung malaki talaga yung ginawa nila. Para sa mga kusina, mga ganyan. Mga panglinis. Tapos yung grocery side nila, medyo tama lang. So yan, nalibot na namin. Bayaran na namin itong bulldog. Tapos pupunta daw kami ng Costco. Yan. Bayad mo na. Eyeball. Yan, mga candy, Sa tapat ng cash. Mga candy. This one. Wait mo, mama. Shawarma na naman. After nilang mag-shopping. Nag-shopping sila sa Old Navy. Old Navy. Bagsak presyo. Bagsak presyo, Paano kikiburo na? Ito akin. Siyempre, chicken strips. Sa kanila yan. Well. Nagugas na ako ng kamay. Yan. Si Marco ako magpaparap dahil nag-work sa Tim Hortons. Work tayo dati dyan. Dati yung chicken mo. Namamatsa-matsa pa lang. Ha? Ano yan? Ang gusto niya steak? Si Marco, matibay mag-steak? Oo, nag-grow sa gilid. Wala nang sa ibabaw. Saan ka na? Chicken strips. Ayos na. Wow!
pa, isa pa. What's this? Matcha drink? Oy, wow! Siyempre natin din naman. Hindi na ako mapa-Starbucks. Feeling ko Wow! Sorry guys. Okay lang yan. Wow! Ayan, oh. Ay, wow! May paka! Kompleto Ricardo's. Okay. Helen's Bar. Coffee, ano to? Ano? Akin na, ay, Oh! ano? Look! So yummy. Wow! No sugar. Because there's only sugar in the strawberry. Wow, look at that. Oh, toast. Tadaan! Oh, $1 to libre sa sauce. Kaya ako, ano lang, Araw ako sa ano ko yung binakal. chicken strips. Naglaganan kasi sa team ko. Ayan. Ayos na. Ay, naku, mabakal sa table. Diyan na lang ako Ha? sa circle break. Is it yummy? Yes! Wow! Ayun o, gawa ni Ellen o. Ayos. Matcha? Matcha drink? Daddy, Matcha? Ha? Ayos talaga. May level up si madam. Kasi hindi nilalaog. Hindi ka mabilis to. In Ano nasa ilalim? Ano nasa ilalim? Strawberry, yan lang ang magiging sugar. So, Okay yan. Ano lang. wow! Ayos o. Daddy, Ako na yan. minimix ko daddy, look, oh. Yo. Pansipan Mekos na. Ay, gano'n ka na akong matcha. Ano? Okay lang. Pili ko na lang. Kung gusto mo naman, Diba? ipalis mo somewhere. Pili ko na Magawa lang. yan. Pero huwag siya mapait. Mapait. Oo, papajiksay mo na. Okay, Marco. Siguro Papa. pwede ako Papa. magpalit ng strawberry. In fair. Naging mo masarili. Bakal na guys. Hindi up sila eh. Kuya, may pasok. Ay, sa cheese mo, Jake. Alas pa po? Gabi? Alas 10 pa. Ah, ayos Do you want na. karne? Do you want Ayos, meat? baka. Sarap sana yan. Masarap naman may meat. Dati si Isabel vegetarian. Ano ka na? Ay, chicken, baby. Chicken strip. No, ayaw niya. Dahil habot niya lang, nag-ibo mo siya sa Ay, sa akin eh. Meron kami extension na ano dito, Starbucks. Day girl. Next time to Na girl, masarap. Gawa ni Madam. Nahigop ko sa Yun na, strawberry, pigilit mo na. Wow, look at that. Girl, pag nagkita kita. Lolo. Po. Hindi Marco, gawin sila. Hindi Balita. Ayun, parang may bagyo ba sa Pilipinas? Parang wala naman ay. Ang bebe, yummy? Gusto niya. Yummy ang ano, gawa ni Tata? Matcha. Matcha. That's matcha, baby. Busog no? Tadi gusto. May napaparoon ako Ayos. sa tulo. Ay. Mga iyod ako talaga. Starbucks no? Pero sa Starbucks, mahal mo. $10. Dapat ako sumatcha ko. Ako para sa Kano lang naman yung pag gawin Hindi no? kayo matutunan man na kayo yellow. Diba? Mm. Ay, iyo yan. So, magsisiraman lang sila rice. Ba't dati naman sila masilang? Pero actually, ako Buo kaya, atulo. hindi ko na siya ganun paglanganin. Hindi naman masyado. Asukar. Marami ba naman yung asukar? Ito na yung ano? Strawberry, mahamis. Ito na yung dinner natin? Yes. Mamaya, may patula pa ako sa bahay. Ano? Hindi mo siyang miswa. Maswa. Yung Isabel, makakakinis mo. Ay, yung papakakabusig. Hindi man Dik-dik Miswa. para gusto mo niya kaya. Passion. soup. Hindi man nakakantol-tol mo yan agad. Ayun. Ayun, kaya Ayos. Update din naman ako mismo. Hindi may patula.